O Masong, kaya mo na bang pumasok? Oo, Ruby. Medyo okay lang pakiramdam ko. Salamat pala sa masahe mo sa akin kagabi. Naku, wala yun mahal. Parang hindi ko naman lagi ginagawa sa'yo yun. Pero mas gumana ang pakiramdam ko sa pagmasahe mo sa katawan ko kagabi. Ganun ba? Sandali lang at ipagtitimpla kita ng kape. Wag na, Ruby. Doon na lang ako sa trabaho magkakape. Sigurado ka, Masong? Oo naman, Ruby. O sige na, alis na ako. Sige, Masong. Mag-iingat ka, ha? Oo naman. Masong! Masong! Nasisiraan ka na ba ng bait? Kabinata mong tao, makikisama ka sa babaeng may anak? Ate, mahal ko si Ruby. Walang masama doon kung makikisama ako sa kanya. Ano naman ngayon? Ituturing ko yung anak niya bilang isang tutong sa akin. Nakakahiya sa mga kakilala natin, Masong. Lalo na sa mga kamag-anak natin. Isa ka pa naman tagapagmana. Pero, makikinabang lang sa pera mo ang mag-inang yon? Kung gano'n ang tingin mo sa magiging asawa ko, hindi ko nakukunin ang mana ko. Magsisikap ako maghanap buhay para sa amin. Masong, pwede ba naman magbago ang isip mo? Buo ang desisyon ko, ate. Pakisabi na lang kay Papa na hindi ko nakukunin ang mana ko. Kung hindi nyo tanggap ang magiging pamilya ko. Ikaw ang bahala, Masong. Kung yan ang gusto mo, sige, umalis ka na. Masong, mabuti at pinayagan ka ng ate mo. Hindi sana eh. Kaso, ako ay nagpumilit na umalis. Dapat hindi mo na lang sila sinuway. Nag-away patuloy kayo. Ruby, kayo ang kaligayahan ko. Hindi lang matutumbasan yun. Masong, dapat hindi mo na ginawa yon. Baka mamaya kung ano pang isipin sa amin ng anak ko. Wala akong pakialam kung anong sasabihin sa akin ng ibang tao, Ruby. Basta alam ko lang, mahal ko kayo, Ruby. Kaya sinakripisyo ko kahit hindi nila ibigay yung mana ko. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! Ano? Bakit naman hindi nila ibibigay sa'yo yun? Eh, mana mo yun. Ruby, mas mahalaga kayo sa akin. Kayong pinili ko, lalo na ikaw. Paano na kaya si Masong? Hindi pa naman siya sanay sa mahirap na buhay, gaya namin. Asan pala si Rysel? Nasa eskwelahan pa siya. Mamaya pa siya darating. Pasensya ka na. Siguro, maghanap na lang ako ng trabaho para makatulong naman ako sa pag-aaral ni Rysel. Masong, hindi ka pa naman sanay sa ibang trabaho. Saan ka maghahanap niyan? Ako nang bahala, Ruby. Magkano dito? Pabili po na 1 kilo, ate. 1 kilo. Tapos, ano pa? Dito po. Ilang sa Ampalaya. 1/4 po.
Si Ruby yun ah. Ruby? Oh, Mitch, ikaw pala. Nasaan ang kapatid ko? Ah, nandun siya sa trabaho niya. Saan siya nagtatrabaho? Baka naman hindi mo siya pinagpapahinga. Ate, gusto naman niya yung trabaho niya. At masaya daw siya doon. Hay nako, kung hindi lang kasi dahil sa inyong mag-ina, hindi sana naghihirap magtrabaho si Masong. Sige na, baka kung ano pang masabi ko dito. Hindi pa rin pala kami tanggap ni Ate Mitch. Talagang nagmamatigas pa rin sila kay Masong. Ruby? Ruby? Rysel? Nandiyan na si tatay. Tay! Bakit po? Tay! Mano po? Asan ang nanay mo? Nagpunta po siya ng palengke. Tanghali na. Bakit wala pa siya? Baka po maraming tao sa palengke, kaya natagalan siya. Baka nga. Tay, nandiyan na pala si nanay. Masong, nandito ka na pala. Oo, kararating ko lang din. Anong binili mong ulam? Isda at haluan na lang natin ng gulay. Nay, ilalagay ko na po sa kusina itong pinamili niyo. Sige anak. Oh, Ruby, parang may problema ka yata. Wala naman, Masong. Magsabi ka nga sa akin, Ruby. Kilala na kita. Si Ate Mitch kasi. Oh, bakit si Ate Mitch? Nakita mo ba siya? Oo, kanina. Nilapitan niya ako at kinausap. Ano naman ang sabi niya sa'yo? Wala naman. Nagtatanong lang siya kung nasan ka. Sinabi ko na nasa trabaho ka. Parang galit pa rin siya sa akin. Hayaan mo na si Ate Ruby. Ang mahalaga, magkakasama tayo ng anak natin na masaya. Oo, Masong. Inaalala ko lang kasi na baka hindi pa kami tanggap talaga. Wala na silang magagawa doon. Buhay ko to. Hindi na nila ako mapipigilan, lalo na ngayon. Pero Masong, paano yan? Baka nahihirapan ka na sa trabaho mo. Ruby, hindi ako nahihirapan. Masaya ako kahit papaano may kinikita ako. Yung tipong hindi ako umasa sa kanila. Salamat kasi napakabuti mong asawa sa akin at ama para kay Rysel. Ano ka ba? Pamilya ko na kayo. Kaya dapat lang na ako ang gagawa ng paraan para mabuhay ko kayo. Salamat, Masong. Sige na at magluluto pa ako ng ulam natin. Sige, Ruby. Kahit ganito ang buhay namin ngayon, basta alam kong mahal ko ang asawa ko. Hindi ko siya pagpapalit kahit anong mangyari. Masaya pala kahit mahirap lang ang buhay. Dahil dito ko lang naranasan na sama-samang kakain. Hindi tulad sa amin nila ate at papa, lagi kaming abala at pera lang ang mahalaga sa kanila. Oh, Masong.
Mukhang pagod na pagod ka. Oo, sakit ang katawan ko. Nababad kasi ako sa init. Sige, kukuha mo na kita na maiinom mo. Sige, salamat. Ito na yung tubig mo, Masong. Salamat. Mamaya, ibibili kita ng gamot mo. Huwag na, Ruby. Kailangan lang siguro to ng pahinga. Kaya nga, kahit day off mo kasi, naghahanap ka pa rin ng pagkakakitaan. Wala ka ng pahinga. Talagang ganun, Ruby. Para din naman sa atin yun. Paano kung hindi ako maghahanap ng extra income? Hindi sapat ang kinikita ko. Nagpapaaral pa tayo kay Rysel. Tay, mano po? Tawagan ka ng Diyos, anak. Bakit, Tay? Mapapano po kayo? May masakit po ba sa inyo? Masakit lang tong katawan ko, anak. Di bale, magpapahinga lang ako. Mawawala din to. Sige po, Tay. Magpahinga po muna kayo sa loob. Sige, anak. Salamat. Tara na, Tay. Ruby? Ruby? Papasok na ako. O, Masong, kaya mo na bang pumasok? Oo, Ruby. Medyo okay ng pakiramdam ko. Salamat pala sa masahe mo sa akin kagabi. Naku, wala yun, mahal. Parang hindi ko naman lagi ginagawa sa'yo yun. Pero mas gumana ang pakiramdam ko sa pagmasahe mo sa katawan ko kagabi. Ganon ba? Sandali lang at ipagtitimpla kita ng kape. Huwag na, Ruby. Doon na lang ako sa trabaho magkakape. Sigurado ka, Masong? Oo naman, Ruby. O sige na, alis na ako. Sige, Masong. Mag-iingat ka, ha? Oo naman. Masong! Masong! Oo, ate. Masong, si Papa. Hinahanap ka niya palagi sa akin. Kaya dalawin mo naman. Ate, pasensya na kayo. May trabaho kasi ako. Magkano ba ang sahod mo sa isang araw? Babayaran ko. Ate, Sige na, Masong. Dalawin mo naman si Papa. Bakit, Masong? Hindi mo na ba kami mahal na pamilya mo? Mas mahal mo pa ba ang babaeng yon kaysa sa amin? Ate, di ba tinis nyo ako ng ilang taon? Tapos ngayon, sasabihin nyo sa akin yan? Kung sana tinanggap nyo lang ang babaeng mahal ko. Sana, nandun pa ako sa bahay nyo ngayon. Mas pinili mong tumira sa bahay ni Ruby. May magagawa pa ba kami? Ate, sana noon, inintindi nyo naman ang nararamdaman ko. Sana, tinanggap nyo na lang kami. Bahala ka. Kung ayaw mong dalawin si Papa, balang araw, lalapit ka din sa amin. pareho ko kayong mahal, ate at papa. Pero nakakapagtampo lang na hindi niyo ako pinagbigyan sa kagustuhan ko. Hindi sana masaya tayong magkakasama ngayon. Masong, bakit ganyan yung mukha mo? Parang hindi may pinta. Paano kasi? Si ate, nakasalubong ko sa kanina. Ano naman ang sabi niya? Dalawin ko daw si papa sa bahay. Bakit nga ba hindi mo dalawin si papa mo? Pinabayaan nila ako. Hindi nila ako binigyan ng pagkakataon na mamuhay na ayon sa gusto ko. Na makasama ko kayo. Nandyan lang sila para sumuporta. Masong, hindi naman tama na tiisin mo sila. Lalo na matanda na ang papa mo. Habang malakas pa siya,
Iparamdam mo ang pagmamahal mo at pagpapatawad sa kanila. Maikli lang ang buhay. Kung may pagkakataon kayo para magkapatawaran, gawin nyo para sa ikagagaan ng loob mo. Mahal ko din naman sila. Kaso, masama lang ang loob ko nung panahon na kailangan ko sila. Pero, tiniis nila ako. Ate! Papa! Ate! Nakikiusap ako! Pagbuksan niyo ako! Ate! Papa! Kailangan ko ng tulong niyo! May sakit si Ruby! Hindi ko na alam kung saan ako hingi ng tulong! Ate! Papa! Ate! Papa! Tay, di po ba sabi niyo sa akin, mas maganda magpatawad kaysa kinikimkim ang sama ng loob. Mas nakakaluwag po sa dibdib kapag nagpapatawad po kayo. Kaya tay, siguro po mas mabuti kung patawarin niyo po si Tita Mitch at si Lolo. Oo anak, patatawarin ko sila. Pero gusto ko sana tanggapin nila kayo bilang pamilya ko na. Nandyan bang tatay mo? Sandali lang po at tatawagin ko. Nay! Tay! May bisita po kayo! Mitch? Masong, patawarin mo kami ni Papa. Tiniis ka namin ng ilang taon, pero hindi ka namin kinalimutan. Ako din naman ate. Walang araw na hindi ko kayo inisip ni Papa. Ate Mitch, pasensya na po kayo sa amin ng anak ko, kundi dahil sa amin. Baka hindi kayo nagkagalit ni Masong. Nako, ako nga dapat ang humingi ng pasensya sa inyo. Kasi hindi namin kayo tinanggap noon at nagmatigas pa kami sa inyo. Wala na yun, ate. Wala naman po kaming sama ng loob sa iyo. Napakabuti ng puso mo, Ruby. Hindi tulad namin. Iba pala ang pagkakilala namin sa'yo. Hindi mo pinabayaan si Masong. Kahit wala siyang pera, hindi mo siya iniwan. Hindi naman pera ang batayan sa pagmamahal, kundi ang kabutihan ng loob. Mahal ko si Masong dahil isa siyang responsableng asawa at kahit hindi niya tunay na anak si Rysel, tinuring niya bilang kadugo niya. Mabait naman talaga itong kapatid ko. Mana siya kay mama. Tama na ngayong drama ate. Ang mahalaga, masaya tayo ngayon. Siya nga pala, nagpaluto ako ng dinner sa bahay. Si Papa, naghihintay sa inyo, Masong. Walang problema ate, pupunta kami. Talaga po, Tay? Sa wakas, makikilala ko na si Lolo. Oo, Rysel. Gusto ka rin niya makilala. Maraming salamat ate. Sige na, aalis na ako. Ihahanda ko pa ang ibang pagkain na binili ko doon. Naku, mapapasarap na naman ang kain natin ngayon yan. Ikaw talaga, Masong, basta pagkain. Masarap kaya ang luto ni ate. Matagal ko na kasing hindi natitikman ang luto niya. Sige, hayaan nyo. Ipagluluto ko na kayo palagi niyan. Anong ibig mong sabihin na ate? Hindi ko pala nasabi sa inyo. Pinapasabi pala ni Papa na kung pwede, doon na lang daw kayo manirahan sa bahay. Naku,
Nakakahiya naman po sa inyo. Ano ka ba? Ngayon ka pa ba mahihiya, Ruby? Kapamilya na namin kayo. Oo nga naman, Ruby. Ngayon, paparanas ko naman sa inyo ang maranyang buhay. Ayos lang naman kami. Sanay kami sa hirap ng buhay. Sige na po, Nay. Pumayag na po kayo. Oo nga naman, Ruby. Pumayag ka na. Para maging masaya naman kami pag nandun kayo. Sige na nga. Maraming salamat, Ate Mitch. Walang anuman. Basta mamaya, hihintayin namin kayo. O sige na, aalis na ako. Sige ate, mag-iingat ka. Sige, salamat.